Mga kalingap, andito po tayo kay this guy at hindi po ito ordinaryong araw dahil birthday po ni this guy. Happy birthday! Maraming salamat, Sir Oh, Alvin. Pasok cake. po. May dala kaming kunting handa. Salamat po. Ayan, tsaka Pasok po, Sir Alvin. Pasok din. birthday po ngayon ni this guy. Ay, meron. Buti na lang spaghetti, ano? Opo, Sir Alvin. Nagluto ka palang bihon, oh. Wow, maraming salamat po, Sir Oh, Alvin. yan. Yan. Ang Meron pa dong ano, lumpia. Wow! Oh. Ay, Sir Alvin, ang Sir Alvin. Happy Oh. birthday, ganda. Ay, mali man, Sir Alvin. Ulit. Oh, happy birthday, ganda. Ay, maraming salamat, Sir Alvin. Ang ganda ko, Sir Alvin. Ay, oo. Maraming salamat po. Maganda ang dress ko, Sir Alvin. Galing ito kay Ate Lala, Sir Alvin binigay. Itatapon Wow. sayang sa akin na lang. Kuchilyo ta. Yan Maganda po, din mayroon, si Puti. mayroon pong konting handaan dito sa Maraming salamat. bahay ni this guy. Yan mga kalinga po. Grabe, salamat, Sir Alvin. Opo ka, Sir Alvin. Ayan po. Okay lang. Happy birthday. Happy birthday, Sir Alvin. Naglinis Ano? ako dito, Sir Alvin. Oh. Maano na? Makainan na ba kayo? Hindi pa, Sir Alvin. Ay, hindi pa. Dismiss pa tayo. Mabati O, talaga. Happy birthday. Makabati nga po. Makanta pa, ma-electric pa. Ito po, may cake po. Merong cake. Ayan. Paano ba ito mabuksan? Buksan natin. Ito. Bubuksan po natin ang cake ni this guy. Siyempre, makantahan tayo ngayon. Hindi pwedeng... Ay, oo, Sir Alvin. Kahit Oo. nag-uulan, nagpunta si Sir Alvin. Ay, oo naman. Salamat po, Sir Alvin. Sabado po ngayon. At ito po, nandito po tayo kina this guy. May dalang kaunting biyaya po. Hindi yung kaunti, Sir Alvin. Malaking blessing. Malaking Sir Alvin. blessing. Opo, sa- Mamaya tayo, may sorpresa. Ayan oh. Chocolate oh. Wow! Happy birthday, this guy. Ali, Wena. Alivin, buena. Alivin, Buena. Ay, sosyal. Maraming salamat, Sir Alvin, sa family mo. Kay Bibi Ali, kay Ma'am Wena. Sir Alvin, maraming salamat po. Ay, wow, ang ganda ng cake ko kasi ganda ko. Talagang maganda si Sir Alvin. Ay, ito pa oh. May Yan, ano. Ano pa, kandila. Ay, dyan mo, Sir Alvin. Tatanggalin natin at mamaya makantahan. Mamaya makantaan pa. Salamat, Sir Alvin. Oo. Ay, magkantahan muna tayo bago Oo, tayo nga, yung bago ano, tayo. gift gifting. Nag-aano pa sila, Sir Alvin, nagbubuno. Mag-upo kayo! Ay, nag-kakatay. Ano yung katay nun? Pato po, Sir Alvin. Pato. Nagbubunong pato. Ang kinakala ko ano, baboy. Oo nga, baboy. Mahal po, Sir Alvin, ang baboy. Ano palang Pato kinakatoy ni Cedric? Pato daw ang bagay Pato? sa akin. Oo, Sir Alvin. Puntahan natin, tingnan natin. Tingnan mo dun, Sir Alvin. Tingnan natin yung Nagbubuno. may kinakatay daw po si Cedric para sa birthday ni this guy. Pato? Oo. Ito daw po yung ano mga kalingap. Kinakatay ni Cedric para sa birthday ni this guy. Mga kalingap. Malayo po pala yung katayan. Ayan po si Cedric oh. Ayan po, ano yan, manok. Pato. Pato po, mga kalingap. Kawawa man yung pato. Namatay dahil sa birthday. Nakaya po kayo nito sila. Oo, basta handaan nyo. Ayan po mga kalingap si Cedric. At busy. Namatay tala sila rin dahil sa birthday. Oo. Ayan, pato po yan. Galing po mga kalingap. Malaman po kayo pupunta ng si Rabid. Malaman po. Maantay mo po yata nito. Oo. Ito si Rabid. Oo. Yan na po, inaano na na Inumin yung ng ano. tubig. This guy, mga kalingap. Ayan na. Na, May niluluto pa po si Cedric. Pinanahan ako rin Ay, sorry. nag-vlog. Ulit, Sir Alvin. Ulit. tara mo. Ikaw na, Mary Frances. Panlalaki naman. Yan.
Kakanta natin. Ayan, si Cedric dyan. Okay lang. Okay. Dahil birthday ngayon ni Kakanta ni natin ha. this guy, kakanta natin si this guy dapat. Dahil Oo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. nahihiya po siya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday this guy. Okay, ikaw na bahala. Ayun. Ang wish. Ayan ang wish. Oh, so, anong wish mo? Ano po, Sir Alvin? Ang wish ko ay sana ay maglaba pa ang buhay ko, Sir Alvin. Para more stress pa, Sir Alvin. Joke lang. More birthday to come pa, Sir Alvin, sa buhay ko. At saka more blessing pa po sa ating lahat. Saka, Sir Alvin, sana ay bigyan pa ako ni Lord ng mas malawak ng kaisipan at mas maglago po yung isip namin sa Panginoon. Tsaka Sir Alvin, ay sana ay bigyan ako ni Lord ng malawak ng pag-uunawa, Sir Alvin, tsaka pasensya. Para Yun. sa mga bata, Sir Alvin. Tsaka, saka Sir Alvin, bigyan din ako ni Lord ng kalakasan ng pangangatawan, Sir Alvin. Yun. Tsaka salamat sa iyo, Sir Alvin, at kay Ninang at Ninang sa lahat ng mga tumutulong sa amin at sa lahat ng nanonood. Maraming salamat po, lalo na sa iyo, Sir Alvin, sa pagpunta niyo po dito kahit nag-uulan, Sir Alvin, nagtuloy na rin kayo. Maraming salamat, Sir Alvin. Mahal po namin kayo pero mas mahal po kayo ng Panginoon, Sir Alvin. Salamat po, Sir Alvin. Uy, anong wish niyo sa ako? Bago yung wish niyo, ito muna may regalo si Ninang at Ninong. Oh. Salamat po, Sir Alvin. Medyo crush kasi lang nila. Ay, dito na. Po, Sir Alvin, Ano lang po salamat nila? po. Kung baga nakita lang sa Facebook yung or Ay, naman nila. opo, alam po nila Ninang. Nagbati nga po sa akin si Happy Ninang na birthday. happy birthday daw. Tigambin ha. Ito daw, oh. Wow, maraming salamat po. 1, 2, 3, Salamat, Sir Alvin. 4, Salamat. 5,000. Wow, Pa-birthday sa'yo ni Ninang at Ninong. Grabe naman ang Grabe, birthday. wow. Happy na ang birthday ba? Happy Sir talaga. Alvin. Happy. Maraming Sobrang salamat happy na yan. po. Salamat, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga, Ay, Sir Alvin. ginagalit Kung kayo. hindi dahil sa'yo, Sir Alvin, no, hindi namin to mararanasan. Maraming salamat talaga, Sir Alvin, kasi 20 years old na pa ako. Ay, 20 na. Hindi na ako, Sir Alvin. Kala mo, senior citizen na ako. Matanda ka na pala. Matanda na po ako, Sir Alvin. Maraming salamat po sa Yan. Panginoon dahil nakapatak na akong 20. At sana mag-abot pa ako ng So, nung ma-vlog ka, ilang taong ka nun? 18 po, Sir Alvin. Kaya maraming salamat, Sir Alvin. na. Opo. Tuloy-tuloy ang blessing. Opo, dahil sa inyo, Sir Alvin, nararanasan namin ito. Kaya thankful po ako sa Panginoon, Sir Alvin, dahil nakilala niyo po kami, Sir Alvin. Kung hindi niyo kami nakilala, baka ang buhay namin mahirap pa din, Sir Alvin. Nakakain ng 2 araw sa isang araw, 2 kain ng Sir Alvin. Kaya salamat talaga pong kahit sa Panginoon, Sir Alvin, sa lahat po na tumutulong sa amin. Maraming salamat po, Sir Alvin. Lalo na po sa kay Ma'am Lina po sa pagpapaalala sa amin, sa pagpapain, Anong wish Sir mo Alvin. dito, ano? Maraming salamat po. Oo. Anong wish mo dito? Oh, yan, Kay wish ate. mo, ha? Anong wish mo kay ate mo? Maganda ako, dahil ka na maganda. Anong wish mo sa kanya? Dali na. Ano yung gusto mong mangyari pa kay ate mo? Salamat, Ano pa yung kay blessing? ate. Oo. Dali na. Anong mensahe mo kay ate? Sana po pagpalain po siya ng Lord ta. Tingin-iritan kaya. Oo. Ngayon lang ito. Oo, ano na tayo? Dali na. Sabi. Oo, tama naman yung pagpalain ng Lord. Opo. Ano pa? Wala na? Ako, Sir Alvin. Oo, yan.
Nagpapasalamat po ako kasi po binantayan niya po kami at napalaki niya po kami ng maigi, Sir Alvin. Tapos po, di po kami naghiwalay ng mga kapatid ni at yung nawala po si Papa, nagpapasalamat po ako kasi po di niya po kami pinabayaan at Hindi kayo pinamigay sa tita-tito. Tapos po, maraming salamat Sir Alvin kasi po na andito po kayo para po suportahan po kami. Tapos natulungan niyo po kami para po sa opera niya. Tapos para Si po, opera ni ni Ate Diskay? Ni Kuya Cedra. Opera po, maraming salamat po kasi po, para po makatrabaho po siya at mapakain po kami ng maigi. At po, di niya po kami pinapabayaan sa anuman oras, Sir Alvin. At kayo din po, Sir Alvin, maraming salamat po. Tapos sa tulong po ni Mamina kasi po nakapag-aral po ako. Maraming salamat. Kumbaga naka-advance ka mag-aral, no? Opo, Sir Alvin. Ang ganda po ng mensahe ni Mary France. Kasi Sir Alvin. Natouch ka man. Opo, Sir Alvin. Ngayon ko lang yun narinig, Sir Alvin. Ay, ngayon lang? Oo, Sir Alvin. Maraming salamat sa iyo, Sir Alvin. Nasa puso man ang, di man niya nasa laging puso. nababanggit. Opo, Sir Nasa puso Alvin. man. Ano? Kahit sila, Sir Alvin, napapagalitan ko, mahal na mahal ko yan. Kaya ako sila napapagalitan dahil may mali sila. Gusto ko silang maitama, Sir Alvin. Ay, kaya salamat talaga, Sir Alvin, sa Lord. Kasi yung pag-uunawa ko po, Sir Alvin, hindi na po ako masyadong magagalitin po sa mga bata. Kumbaga, Sir Alvin, yung may kasama ng hinahon, Sir Alvin, hindi gaya noon. Ay, grabe ako, Sir Alvin, magalit, todo por sa Sir Alvin. Kaya salamat po talaga sa Lord, Sir Alvin. Sir Alvin, ang ganda yung mensahe niya kasi nga po, hindi lang sa akin, sa atin lahat. Kaya maraming salamat po. Si Oo, Pote, may Sir hinihintay Alvin, pa tayo, nahiya. Siyempre, Oo nga, galing sa opo, asawa Sir mo, Alvin. kaya sasabihin ng asawa mo. Opo, Sir Alvin, maraming salamat po Ninang Lani at Ninong po Rene. Maraming salamat po sa inyo. Buhay po, salamat po sa Lord sa buhay ninyo po. God bless po Ninong at Ninang. Maraming salamat po. Grabe, Sir Alvin, birthday ko Ang wish ko grabe. sa'yo, sana lalo kang lumago sa pananampalataya. Amen. Yan, lahat naman tayo nagdaraan, di ba, sabihin na, di naman tayo perfecto, di ba? Opo. Nakakapagsimba tayo, pero minsan Hindi, Sir Alvin. minsan, kahit nakapagsimba tayo, nakagawa din tayo Nung ng kasalanan, pagkakamali. Sir Alvin. Opo, Sir Pero Alvin. kung kumbaga, magtiwala lang tayo sa Panginoon. Panginoon na po, Sir Pagdating ng panahon, everything's gonna be alright. Alvin. English. Amen. Dahil kaya Parang na kanta yun. Opo, Sir Alvin. Siyempre, Cedric, ito ang importanteng message. Bubudyakin kita. Pati si Well, Anong sasabihin mo? Lalo yung Sir Alvin, ayaw na niya. Anong sasabihin mo sa ko? Ang ganda mo. yan pala. At siyempre, yung sasabihin ko sa kanya, Sir Alvin, ang wish ko sa kanya, sana palagi siyang malakas at Kalusugan. kalusugan po baga, Sir Alvin. Mahal-mahalin mo lang ako, Sir Alvin. man. Nahiya siya, Sir Alvin. Nahiya ka, Sir Alvin. Oo, hindi Nahiyang mag I love you. Hindi man yan sanay, Sir Alvin, mag I love you. Ako man dyan nauunang mag I love you. I love you to na lang. I love you to na lang siya. Ako ang una, Sir Alvin. Yan. Ibig sabihin pala, ito ang ligaw, ano? Si Disgay ang ligaw, ano? Sir Ay! Alvin. Ay, oo, Sir Alvin. Ako ang nagkakras sa kanya noon. Pero siya nanligaw. Ano ako? Maganda Magaling, ako. may magnetic ka pala, ano? Na-crush siya, no? Pero nanligaw sa'yo. Oo, dati Sir Alvin, tropa-tropa ko po siya. Oo. Tapos naging crush ko siya. Tapos, nung nalaman niyang crush ko siya, yung sabi niya, liligawan niya ako. Ay, hindi na ako nakatulog noon. Tapos pagkaumaga, sabi ko, liligawan. Ay, Diyos me, verdonas kaya yun, Sir Alvin. Siya man ang ligaw, pero isang araw lang yung Sir Alvin. Halimbawa, nag-usap kami kagabi, tapos hindi na ako nakatulog. Tapos pagkaumaga, kami na, Sir Alvin. Wala lang, ano? Wala nang patumpik-tumpik pa. Buti na, si Cedric, talagang nagkaanohan kayo agad, kahit mabilis lang. Opo, Sir Alvin, Hanggang kayo, kinasal kayo, nagkaanak. Tuloy lang. Opo, madami na din kami po, Sir Alvin, na na away-away, break-break. Lagi po kami na break, Sir Alvin. Pero ako lagi ang nakikipag-break kasi Nagkakabalikan. Ay, Sir kayo. Alvin, na higa dyan sa
nagduduot. Kawawa man. Kaya, Nahiga saan? Sa damo? Damo, Sir Alvin, pag binibreak ko, hindi nag-uwi sa kanila. Ay, sorry na, okay na tayo. O, tapos pag binibreak ko yan, Sir Alvin, pupukpok ko na ang payo ng bato. O, sabi kaya sabi ko, ay, dain na, sorry na. Pinatakot niya ako, Sir Alvin. O, siyempre, maganda ako ay. O, alangan, siyempre, lagi ko yung Sir Alvin binibreak siya man lagi ang nag-aano sa akin. Pero ngayon, ano na ang sitwasyon nyo ngayon? Ano, Sir Alvin, wala na, walang break na. Wala nang break. Oo, wala nang break, Sir Alvin. Ngayon, ikaw na ang nasuyo. Baliktad na. Hindi, Sir Alvin, gold ako, Sir Alvin. Pero minsan, Hindi man, opo, pero Sir ngayong Alvin. mga panahon, Ano dati, po, Sir Alvin? minsan nasuyo ka na din. Ikaw na din Ano po, nasuyo. sa biyaya ng Panginoon, Sir Alvin. Dahil nung dati talaga, Sir Alvin, naaway kami halos. Walang pansinan talaga po, Sir Alvin. Pero ngayon po, Sir Alvin, hindi na kami nakakatulog na magkaaway. Siguro po dahil din yun sa ng Panginoon, Sir Alvin, sa mga tinuturo niyo po baga sa amin, pag mag-asawa. Tsaka nagsisimba na din Opo, kayo. salamat talaga, Sir Alvin, sa mga taong nagagabay sa amin, nagtuturo ng mga salita po baga, Sir Alvin. Kasi nun, wala sa amin nagagabay, wala sa amin nagpapaalala, nagpapayo, Sir Alvin. Kaya ganun yung isip namin po, Sir Alvin, bilang pagiging mag-asawa, magulo, Sir Alvin. Sir Alvin, away-away kami. Pero ngayon, Sir Alvin, nagkakaunawaan na kami. Yun, praise God. Salamat po Happy talaga sa birthday Panginoon. ulit. At ito po yung handa. Yan, no? Meron pa pong niluluto. Si Sir Di Paluto yung kinatay niya. Opo. Sa church, bukas nga po, Sir Alvin, masin Salamat pa po kami. kay Ninong at Ninang nila. No? Pahabol po ng grabe yung blessing. Grabe ang 5,000. Pero ang pagmamahal kay Ninong at Ninang 500,000. Ay, 5 sobra million. po, 5 million, Sir Alvin. Pero ang pagmamahal ng Panginoon sa atin ay Ay, hindi- higit-higit, Sir Alvin. hindi Grabe. mabibilang yun. Opo, hindi mabibilang kasi namatay si Kumbaga, Lord para sa ating yes. kasalanan dahil mahal na mahal tayo. ng Kahit Panginoon. gaano kadumi yung tao, nilinis siya. Opo. Nilinis siya ng Panginoon. Opo, Sir Alvin. Kaya thankful po Very sa good. Panginoon. Kaya maraming salamat po. Bukas, Sir Alvin, ma-church kami. Nag-ano nga ako, Sir Alvin, nagsulat ako ng testimony po. Ay, magte-testimony ka. Opo, ang Oo. pumagaling kayo. Tama yan kasi birthday mo, pasasalamat. Opo, pasasalamat, Sir Alvin. Ayun, Oo, yan. mahaba ito, Sir Alvin. Ay, mahaba. Ano, Sir Alvin, kaya bukas, Sir Alvin, Mm. excited ako sa bukas ma-church kami, Sir Alvin. Kaya, Very pag good. nagsisimba kami, Sir Alvin, ako, Sir Alvin, ang epekto ng pagsisimba po, masaya, Sir Alvin, kasi nakarantaan kami, tas nagkaroon, Parang nagiging bago na yung... upo, yung, yung mga yung paligid. paligid, Sir Alvin, tas Oo. yung mga mo sa isip mo, Sir Alvin, parang simulat nung nakapagsimba ka, Sir Alvin, na bago yung pananalita mo, tsaka yung mga ginagawa mo po, Sir Alvin. Kaya, salamat po sa Panginoon. Wala po talagang imposible sa Panginoon pag pinasok mo po sa Lord sa buhay niyo po. Talagang Amen, matindi amen. po talaga, Sir Amen. Alvin. Kaya salamat po sa'yo talaga, Sir Alvin, at kay Ninong at Ninang. Ninang at Ninong talaga yung tinuro niyo sa amin magsimba, Sir Alvin. Dati hindi kami nagsisimba. Opo, Sir Alvin, ngayon almost 2 years na kami, Sir Alvin, nagcha-church po. Wala pa kami masyadong alam, pero may nalalaman. Pero mas kami, Sir Alvin, wala pa masyadong alam. Kasi bago pa lang kami, Sir Alvin, sa Panginoon, Sir Alvin. Pero mas maganda, Sir Alvin, mas At least nasa tumagal Panginoon kami. tayo. Opo, Sir Alvin. Kapag nasa Panginoong Jesus tayo, di tayo maliligaw. Yan, Kahit salamat sa ano Lord. pa lang ang karunungan natin. Opo, Sir Alvin. Kaya salamat po sa Lord talaga, Sir Alvin. Dahil sa biyaya ni Lord ay tayo ay masaya, Sir Alvin. Kahit anong blessing, kahit anong dumating sa buhay natin, wag na wag po tayong susuko dahil andyan si Lord. Amen. Ano po, tignan niyo po ako, ang dami kong problema na di na di ko na alam, Sir Alvin, ang Oo. gagawin ko. Kaya sabi ko, Sir Alvin, si Lord lang talaga. Alvin, talagang taos puso ko kami nagpapasalamat, Sir Alvin. Alam po ni Lord ang nararamdaman namin nung sa puso namin, Sir Alvin, tsaka sa isip namin. Si Lord po ang nakakaalam. Kaya salamat talaga, Sir Alvin. Welcome and God bless. Oo, Oo, gutom na pati si Kuya Joel. Hindi naman. Sige, pray muna Kuya Joel. Try natin. Pinaghandaan po ni Kuya Joel yan. Try natin.
Okay po tayo. Lord, maraming salamat sa maghapong Panginoon, lalo sa kaarawan ni Biskay, Panginoon. Nawa na Panginoon, kung pagkakainan namin at kakainin namin maging kalinisan, kalusugan lang po sa amin ito. At ang biyaya, Panginoon, ay ibuhos nyo kanila Biskay, Panginoon. At nawa, yung nag-provide nito, ingatan nyo rin po, Panginoon. Lalong-lalo na po, Panginoon, ang pamilya ni Biskay, Panginoon. Nawa, Panginoon, kalusugan lang po at ang pagmamahal, Panginoon, ang maghari dito, magmumula sa inyo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh, yan. Kaon na ta. Karakanan na. Kain na po. Marami, kain na tayo, Sir Alvin. Yan po mga kalingap. Kuha ng plato, Sir Alvin. Yan. No? Ako na nga po ang plato. Ito po, oh. Ayan na, oh. Sir, Daan ng cake si Sir Alvin. Sige, madami din ang ano. Sinong nagluto nito? Parang Ay, ako, Sir Alvin. Masarap yan, Sir Alvin. Ay, titikman po natin to. Ayan, sarap yan, Sir Alvin. Biskay. Yan. Ay, masarap yan, Sir Dito Alvin. pang tindahan ng biskay kaya Opo. hindi tinipid. Opo, hindi tinipid. Madaming halo. Pag maninday, Pang Sir, negosyo. yan. Oh, ito, Sir Alvin pa. Kaya, taas kamay po. Ito, ikaw ang nagluto ata nito din. Hindi po, Sir Alvin. Ay, Kuntir lang yan, Sir Alvin. Talagang Doon po sa pinakandaan. parang Sir Alvin. Halagang ano lang yan, Sir 300 Tikman natin plus. to. Ang favorite fruit natin. Yan, Sir Alvin. O, kain na, Kuya Joel. Huwag mo si Kuya Joel. Tara Kuya Joel, kain na. Kain. naman. Tara, ano Cedric? Maraming salamat. Tara na, ano. Ay, May nilulot, may hinihintay pa po kami mga kalingap. Ang special, special pato. Siya ako. Ay, dahil kaya, ano, Sir Alvin. Uy! Yan po ang Gagawin mo. Pato. recipe ni Cedric. Yan, medyo exotic pero matitikman natin mamaya. Luto na Cedric, luto na. Ay, papalabutin mo at makunat yun. Okay. Hintayin natin. Bata pa. Masarap mo kami malabot. Kain tayo, Sir Alvin. Maraming salamat po, Sir Alvin. Yan po, happy na ang birthday ni this guy. Masaya ka talaga ngayon. Masayang Ay, masaya. sobra, Sir Alvin. Ayun, Nangingibabaw. Alam ni Lord ang kasayahan mo, Sir Alvin. Amen. Talagang taos-pusong masaya, Sir Alvin. Tago sa kaluluwa, Sir Alvin. Hindi ito, Sir Alvin. Ano? Oo, buong puso't buong kaluluwa. Yan, buong puso't buong kaluluwa. Yan, Sir Alvin. Salamat. Ano yun, okay lang yan. Ito lang ang dadalhin namin kay Sige, Mang Sir Wena. Alvin. Papatos, biabalutan ko po si Ma'am Wena ng spaghetti para may merindalan. Tapos Sir Alvin, may ulam doon. Si Cedric po baga nagluto ng karning pato. Hindi pa yun nakatikim ng Hindi karneng pa po si pato. Ma'am Wena. Ay, pasikim mo, Sir Alvin. Oo. Bago mo Bago ko sabihin. sabihin na karning pato yan, pakainin mo muna. Oo. Tapos sabihin mo, pagkatapos sabihin mo, karning aso. Dahil naman kay Ma'am Wena, Bibigtim natin. Sir Alvin, i-prank mo, Sir Alvin, patik. Bago mo sabihin na, wag mo, kain ka o karning pato yan, wag mo muna po sabihin, Oo, Sir Alvin. sabihin ko Sabi mo, manok lang. Manok lang, opo, Oo. Sir Alvin. Pagkatapos kumain, sabihin ko, Sa karning aso. Karning aso, Sir Alvin. Yung mga laman lang, ang dalhin mo, Sir Alvin, wag yun may Yung mga buto-buto. kublit, may buto para hindi mo Ah. malaman. Ay, i-prank, i-vlog mo, videohon mo, Sir Alvin, ha, para mapanood ko. Ay, grabe, masuka-suka ito si Ma'am Wena. Wag mo sabihin, Sir Alvin, ha, na karning pato. Yan, sige at thank you. May pabalot. Madami pong nabigyan blessing si at di daw nila kayang ubusin Opo, ito. Sir Alvin. Para, Sir Alvin, Ayan. pag may birthdayan din sila, pwede ako magpunta at namimigay din ako, Sir Alvin. At sabi nga nila, share your blessings, Sir Alvin. Yan. Maraming salamat talaga po, Sir thank Alvin, you. sa pagpunta, siyempre. At salamat kay Ninong at Ninang. Nasa regalo po sa cash, kaya maraming salamat talaga, Sir Alvin. Nalaki ang ngiti o doon sa regalo. Ay, hindi man, Sir Alvin. Nagmumukhang pera man tayo yan. Makinaginirit naman. Sarap naman. Salamat talaga, Sir Alvin. Di ba, Kasi, pag unexpected ba ganun? Ay, wow! hindi, Sir Alvin. Kami talagang may kami, Sir Alvin, mga nanay baga, Sir Alvin, kami yung nagbabudget sa pera. Kaya masaya kami may pera. Pero, Sir Alvin, masaya kami pag
Ay, hindi masaya pag walang pera, Sir Alvin. Siyempre, may gastusan ka, Sir Alvin. Mga bata, Mm. may school, tapos pagkain pa. Maribong, Sir Alvin, pag walang pera. Oo. Gaya nung wala kaming pera, lagi akong mainit ang ulo. Ang mga bata, mahingi pang pera, wala na ng pera. Oo. Kaya mainit ang ulo ko, Sir Alvin, ay. Yan, kay Mamina ito. Pamirindaw mo muna si Mamina, ha? Baka gutom, masuka-suka na, Sir Alvin. Ikaw na ang bahala, Sir Alvin. May bahala ka. Ikaw, Sir Alvin, si Oo. Mamina, si Sir Alvin po ang nakaisip. Oo. Sasyan. Uwi ka na magsumo. Yan na po mga kalingap, luto na yung pato, adobo sa gata ni Cedric. Yan. Nagaano na. Mabango po, mabango. Mabango. Parang may yung gata naging mantika, ano? Sir Alvin. Grabe na. Mabango na po. Parang masarap na. Sarap yan, Sir Alvin. Mapalutan kita, ha? Sir Oo. Alvin, ha? Ayan, ganyan gagawin na. natin. Karning aso. Ido po kaya ang tawag dito sa amin ay. Mansa mong pakinggan, ano, Sir Alvin, karning ido. Karing aso. Karning aso. Upo muna po kayo, Sir Sige, Alvin. sige. Para kabalo. Wow, yan, Sir Alvin. Karing Oh, aso. yan. Papatikim natin kayo. Kay Ma'am Mena. Pato lang po yan mga Pato kalingap. po ito. Baka Joke-joke po, lang. Joke-joke lang ang ido, Sir Alvin. Oo, masarap talaga Opo, yan. Karning Sigurado. pato po ito. Masarap po ito. Mainit-init. Patikman nyo, Sir Alvin, yung luto ni Cedric. Oo, Luwag na makuha tayong Sige this guys, at happy birthday ulit ha. po. Kahit saan Huwag ako ma-stress ngayon, bawal ma-stress at birthday mo. Opo, bukas na lang ako ma-stress. Ano na din Ito, kami. Sir Alvin, may take out kayo. Kahit saan tayo magpuntang handaan, dapat may Sharon, Sir Alvin. Hindi tayo Pa-Sharon. makakalimot sa Sharon. Ay, dami naman ito. Oh. Sir Alvin. Madami po May yan. ulam po kayo dyan, Sir Alvin, ha? At Pato. ito kay Kuya Joel. Okay, kay Kuya Joel. Nagustuhan po niya ni Kuya Joel ang ginata sa Oo, ayan, Na Sir pato. Alvin, kay Mamina. Sige, God bless. At Cedric, salamat sa ha. Maraming salamat po, Sir Alvin. At talagang maraming salamat sa Panginoon. At Happy kay Ninong birthday. at Ninang, maraming salamat po sa lahat pong nanonood. Maraming salamat po sa patuloy na andito pa rin po nagsusuporta sa amin. Maraming salamat po pag suporta po sa vlog ni Kalingap Alvin. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo lahat ng Panginoon. God bless po sa atin. God bless. At Bye-bye, happy Sir birthday. Alvin. Salamat po. Bye-bye. Maganda God ako, Sir Alvin. Oo. Ayan. Si Cedric, lalo na kay Cedric. Bye-bye, Oh. Sir Alvin. Salamat po. Salamat po. God bless. Sir Alvin. Bye-bye. God bless po.